Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko. tanong, attorney Buko. Talagang bagay na bagay sa Nutrition Month yan. Oh. Oh, magandang tanong to. Bawal ba ang magpamigay ng gatas? Yan. Oh. Magandang question. Hindi po. Ah, hindi po bawal magpamigay ng gatas. Ay, teka. Hindi ko na-announce yung winner. Sorry. <laughs> Sorry. Yung nanalo po oh. sa Lady Finger, Geraldine Vito Emana. Yeah. Intik na mo. Ah, tayo, okay, bawal ba magpamigay uh, ng gatas? Di ata tayo nakikita, yun. Nakalala ko na nak flash eh. Okay lang yan. Ah, sige. Okay. So, ang uh, una, hindi pinagbabawal ang pagbibigay ng gatas. Mm -hmm. Per se. Ang ipinagbabawal ng batas ay pagpapamigay ng uh, infant formula or yung breast milk substitute. Ah, okay. Uh, tatlo yung batas dyan. Yung Executive Order No. 51, yung Republic Act 7600 at mm -hmm. yung Republic Act 10028, ito yung mga batas na nagbabawal ng pagpapamigay ng mga breast milk substitutes mm -hmm. o yung mga pamalit sa gatas ng ina tulad ng infant formula. Yeah. Yan ang bawal. Kasi ang layunin ng ng batas ay uh, ipromote yung uh, breast milk mm -hmm. para sa mga infants. Yeah. Legal, Legal advice from the good advice. Tungkol pa ang... rin sa batas ng gatas. Batas ng gatas. Uh -oh. Attorney Buko, sino-sino po ang sakop ng batas na ito? Batas yeah. ng gatas. O, oh, kasi mayroong isang kunsihal ng may kawayan na sinita. Sinita nung kanyang mga kasamang kunsihal. Mm, mga dahil... kalaban sa susunod na election. Kalaban. <laughs> dahil nagpapamigay daw ng gatas. Uh -uh. So, tumawag sa akin. Sabi niya, bakit kayo nagpapamigay din ng gatas? Dito naman kayo sinisita. Sabi ko, ano ba yung pinamigay mo? Sabi niya, eh infant fact formula. Ayoyoy. Oh. Ang sakop po ng batas na ito, ang pinagbabawalan po dito, yung mga distributor, mga manufacturer, yung marketing, no? Yung uh, mga kumpanya ng gatas. 'Yun ang pinagbabawalan. Mhm. Mm Ngayon, kung ikaw, bibigyan mo sa kapitbahay mo yung gatas ng sobrang gatas ng anak mo, pwede 'yun. Mm -hmm. Hindi ka naman sakop nito eh. Diba? Ngayon, ang pinagbabawalan po kasi rito, hindi lang yung nagbibigay, pati yung tumatanggap. Ay, wow! Oo. Mm -hmm. Kaya, ito oh, et, yun, EO 51 at yung kanyang revised implementing rules and regulations. So, ang mga bawal, ayan, tina-flash. no? Distributors, manufacturers, uh, marketing personnel, mm -hmm. marketing firms, mm -hmm. at yung milk companies. Siya so, yeah. ang mga pinagbabawalan. So, yung mabuting kapitbahay, bahay. Hindi kasama. Yung, yung mga magagaling na kunsihal ng bayan, hindi kasama dyan. 'wag breast milk substitute sa Correct. Oo. Oh. Ah, 'wag 'wag breast milk substitutes. Ano? Attorney Buko, sino-sino hmm. po ba? Oh, 'yun na 'yung kanina eh. Hmm. De, 'Yun na sakop kanina. Hmm. Ano sino okay. ang sakop ng batas? Sino-sino po ba ang bawal magpamigay? Oo. Oh. So, oh. gaya ng ano sinabi kanina, <laughs> 'yung sakop ng batas eh, 'yung mga milk companies. Mm -hmm. So, tayong mga lingkod bayan na nagbibigay ng gatas, hindi sakop ng batas na 'yon. No? Mm. Pero Nonetheless, hindi hindi tayo nagpapamigay ng milk ng breast milk substitutes or infant formula bagamat hindi tayo sakop nung pagbabawal yeah uh, kasi we recognize na may valid purpose yung pagbabawal eh tanong mm -hmm. para sa batas ng gatas mm -hmm. ni buko sino-sino po ba yung mga bawal tumanggap naman. Oh, kanina yung bawal magpamigay. Mm -hmm. Ngayon naman, sino, sino ba yung bawal tumanggap? The general public. Yung taong bayan, bawal tumanggap. Siyempre, kayo yung recipient ng mga uh, binibigay, di ba? So, yung mga ospital, bawal yan. Mga health facilities, yung mga health personnel, mga miyembro ng kanilang pamilya, bawal tumanggap. Mm -hmm. Ng mga breast milk substitute. substitute. Ang purpose kasi ng pagbibigay ay para ma-promote. Yung brand. Mm. At pag na-promote yung brand, yung mga tao hindi na magbibigay ng breast milk. Hindi na maniniwala sila na effective yung uh, substitute. Kaya bawal siya. Bawal tumanggap. Yan. yan. Okay. Attorney Buko, ano-ano po ba ang itinuturing na paglabag sa milk code? Yan, ako. Yan ang importanteng malaman niyo Unang-una, kapag kamali yung nakalagay na uh, detalye, doon sa produkto o total na content o materials. So, hindi ka pwedeng maglagay doon ng mga maling claims sa gatas, no? Kailangan ilalagay mo mismo doon sa gatas kung ang produkto mo ay gatas. ilalagay mo na wala pa ring huhu mas say <laughs> okay. sa breast milk. Ah, okay, kaya pala may ganun, no? Oo, dapat. Oh, there is no substitute for, for breast, breast milk. milk. Breast milk is still best for babies. Yes. So, oh. siyempre bawal yung mga pagbibigay, no? Yung gifts of any sort. Uh, marketing sa healthcare system. Bawal yan. Sabihin, uh, bawal siyang ikampanya sa mga obigayni, sa mga pedya. Mm. di ba? Marketing to health workers. Sa mga mother leaders, sa mga barangay health workers, sa mga rural health units. Kasi doon nagpupunta yung mga nagpapagatas na ina. Right. No? Bawal yan gamitin sa mga klase, seminars. Kasi matuturuan yung mga tao na magpalit ng mm. breast milk. No? So, hindi siya po pwede mag-sponsor ng mga gano'ng seminar kung ang layunin niya i-promote yung kanyang produkto bilang pamalit sa breast milk. no mm -hmm. uh, Bawal din yung point-of-sale advertising, yung tatargetin mo mismo yung mga buntis at nagpapagatas na ina. Mm -hmm. At finally, bawal yung mag-donate no? or magpamigay. Kung ako po ay magre-repack ng mga gatas at ibebenta ko ng retail, mm -hmm. labag po ba ito sa batas? Yan. Hindi, hindi siya labag. Basta hindi ito pang breast milk substitute or infant formula. Kung ang i-retail mo, eh yung Alaska. oh di ba? Pwede yan. Kasi Alaska milk ito, pang adult. Ha? Yung breast milk substitute, yun yung mga pang bata. Yung pang babies. Bawal magpamigay. Bawal mm -hmm. ibenta venta yan ng hindi ka properly authorized. Yeah. No? So, pagkaya ng gagawin mo, bawal yan. Ngayon, bawal ding maglagay ng mga labels na ito ay breast milk substitute. In mm -hmm. fact, dapat ilagay mo na breast milk is best, best for babies for and there is no substitute for it. Ah mm -hmm. uh, bawal din yung paglalagay uh, ka ng mga ito ay uh, fortified with lutein. Kasi yung lutein ma ma makikita mo lang yan sa breast milk. Mm. Oh yan. so yan mga deceiving yan yung with DHA and ARA. Ayan, no so uh, bawal din gumamit ng mga picture ng babies at saka nanay para ibenta yung produkto mo. Kasi parang sinasabi mo na ito yung produkto para sa kanila. Mm -hmm. Eh wala nga dapat substitute ang breast milk. Tanong, Attorney Buko, mm -hmm. pwede po ba naming kunin na sponsor ang kumpanya ng gatas sa mga seminars o pro programa para sa mga ina at sanggol? Ay oh, n'o. Yan, n'o. Nako, eh bawal po 'yan, bawal po 'yan. Dahil nga po ang uh, purpose nga ng batas ay pigilan na magamit ang mga venues na 'yan para sa pagpopromote promote ng kanilang produkto na breast milk substitutes. Pero kung yung kompanya uh, kumpanya ng gatas, ang ipopromote ay hindi breast milk substitutes, pwede. Tulad po namin, ang sponsor po namin ay Alaska, Alaska, Alaska Milk. Oh. Batang Alaska. Oh, hindi po ito breast milk substitute. Kaya pwede ho. Pwedeng kuning sponsor, pwedeng i-promote. Pero kung hmm. breast milk substitute, hindi ho pwedeng gamitin yan sa mga eskwelahan, sa mga seminars. Ha? At lalong-lalong na yung tumatarget sa mga Inang nagpapagatas. Yes. Oo. Hmm. Pwede po ba naming lagyan ng infant formula o gatas para sa sanggol ang mga relief goods na pinamimigay namin? Uy. Yan, ako, Magandang question yan. Hindi ho pwede. Mm -hmm. Bawal. Kasi nakalagay dun sa batas di ba? Bawal siyang ipamigay gift of any sort. Bawal kahit donation. Basta breast milk substitute. Kung ako sa inyo, ang ilagay ninyo sa relief goods nyo, Alaska. Alaska milk. Alaska milk. Mm -hmm. Ito pwede. Ah? Hindi ho ito bawal. Kasi hindi ito breast milk substitute. Pagka ho breast milk substitute, infant formula, kahit pandemic, calamity, o relief goods, bawal po yan. Bawal, no? Bawal. Oo, oo, kahit pandemia. Yan ang batas ng gatas. Batas ng gatas. Mm -hmm. oo, oo. E paano daw kung talagang kailangan ng... Baby. Oh. eh butan mo na lang na ako <laughs> nang i-broadcast oh, na ano. Oh kasi bawal siya Bawal talaga. siya, bawal, bawal. Bawal sa batas. Mm -hmm. Attorney Buko, ano po ba ang parusa? Ito ang mm -hmm. tanong ni Konsejal Andy mm -hmm. Galvez. Ano po ba ang parusa sa paglabag sa batas ng gatas? Mm -hmm. Depende kung sino yung lumabag. Mm -hmm. Kung individual lang lumabag, eh, makukulong siya. Ah, merong kulong, no? Uh, I think two months to one year imprisonment or multa, 1,000 to 30,000 pesos. Kung kumpanya, ang parusa, ang makaparusahan ay yung may-ari ng kumpanya, yung pamunuan. Or pwede matanggalan ng lisensya yung kumpanya. At kung ito naman ay health worker, doktor, nurse, uh, caregiver, matanggalan siya ng uh, lisensya bilang uh, health professional. Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko.